ng palibot. Yan kaya na po ito. Ano? Binignit. Bumitaw ang dandaan. John! John! Jude! Huwag na ka. Pulungan na ng tulog. Sulit kaya mga nagsabi ko sa iba. Nagsabi ko. Pabahawon. Ang mga puto ba, pabahawon lang ako. Kumaan. Sabi yung bahaw. Itang ligo. Tanan ka? Tuna ko? Ano kaya? May na. Ano kaya? Nasa kaon pa. Magpakasal mo? Oo pa. Anak, dili pa man magdugay na nagkailan ni Teo, dili ba? Ayaw lang magpagdali. Usapay ito ba akong nitira? Pinaptasan na yan, kita. Simple lang na sa magkasala nga mong gusto, ma'am. May ka na eh. Sino na lagi ko na? Lagyan mo sa plastic. Plastic. May espila ko ng balik Plato. engineering si Teo. Ano yung gisi ang ano? Ay, Ako sa kasunod ka ba ako sa barko? Samtang nga, may koneksyon ako. Salamat, ma'am. Congrats, babe. Salamat din. ako nga. Salamat Ako kayo. nag-video ako. Pwede ka mo sugod ka Puto ba pa sa lang. barko niyo? Yes. Salamat pa. Kumusta ka niya, babe? Pinakabuhan man di kang wa makontak. Sarap. Ingon si Papa ni Mama na nidunggo mo pa niya ang buwan. Waling ka mo ulit. Kuwan, kadiyot lang mong gamitin. Hindi, puto lang. Gilingaw na ba yung mga baby niyo? Sige na, babe. Para kami sa dito ng pamilya. Mamaya ah. Sige na, babe, ha? Matulog ka na ito. Kapoy ka na.
Mainit-init pa siya. Kaya pala kayo hindi tayo studio. Ang pwede siguro kayo yan siya bago dito. Kaya mo isa akong gana. Baka ma-copyright. May tingog. Storya ba niya? Ako naman yung storya. Wala ko lang. Rap. Mana yung saktong puto? Ano yung puto sa mo? Pag-princess. Ito mo yung itong uga? Nasa atong nabili na ko lang sa kuan na. Itong tag-20 isa ba? Ng lasa. Lain na. Wala pegsi. Nidniran. Nidniran nga sa mua. Kaya akong sila ng panagsibong sa pinanguhahan pa doon. Basta nidniran sa mua. Ang uban, alaran. Alaran lang yun. Cool. Dako pa rin. Wala kong puto. Ang mga ganyan uban kaya hagulan ng mga tik-tik ako, tik-tik. Sa una, sa amin sa probinsya, lain na mo ang nailobe. Duha kaon ng nailobe. Duha kaon ng wala, kaya mo mang butag tik-tik eh. Utanan. Utanan? Utanan, isang kuwan. Mag-utan. Utanan? Ang utan ng malunggay na may pares. Ano pa na-try yan? Ginamas. Tundog sa una. Alam na. Doon ako na eh. Doon na ako nito. Tulog kahaon. Dugay kitang hinintay. Ngayon ka lang dumating.
Kaya. Yep. Baklaro. Baklaro na. Wala. Ganun? Hindi. Ano? Walang nakakastuma. Yan? Hindi, may ilang putok. Yun na. Ngawa eh.